yung sa wall namin, ito yung para pag tumalisik. So, ito na yung ating breakfast, guys. Family ni Papay, ako, sister-in-law, father-in-law, tsaka. Ayan, nalanggap ko na yung ating pakay. Hello guys, good morning. Hiwa ka na good morning. Naku Papa. So ayan guys, ako yung kasalukuyan. Nagluluto ng aming umagahan. Ayan. Ano kami ngayon? Tawag dito. Sinabawang pork. Yung aking magama is gising na. Tapos may nagsabi, ito sa yung sa wall namin, ito yung para pag tumalisik sa nilalagay yan para sa tawag doon. Basta para siyang cover pag mga para sa mga tumatalisik ng mga mantika or what. Yes, para sa mga. Pero di ginawa ko na lang siyang design dyan kasi nagustuhan ko siya kasi naman empty siya. Pero lalo ko maglagay dito ng mga hook, tapos yung mga frame ba, may mga quotes or mga pictures, ganun. So ganun yung plano ko. So yung agad yung kasi. Ayan, medyo maliwanag na. So sila Papa pinaalis ko lang sa kasi pinabili ko ng posporo at saka napkin. Naubusan na ako. Tapos until wala pa rin connection. PLDT ha, pinapasa talaga kayo ang tagal. Sana naman ngayon meron. Kasi pupunta dito yung mga ko sister-in-law, mga kapatid ni Papa. So ayan, bibilan niya ng ice cream. Bibilan niya yung ice cream. Excited naman siya pumunta dito, pero hindi naman sila makikita ng mga kapatid niya mamaya kasi siguro punta yun mga lunchtime. Or baka ngayong umaga punta yun, hindi ko alam. So, ito na yung ating breakfast, guys. Medyo konti lang yung ating ngayon kasi wala na akong pechay. So, ayan na lang. Ayan, kain tayo, guys. Si Hagrid andoon. Hello, guys! So, ayan, sobrang busy kami today. At yan, yung itsura ng aming kitchen dahil nandito lahat yung mga family ni Papay, ako, mga sister-in-law, father-in-law, tsaka mother-in-law ko. So, pakita ko sa inyo sa kanila. So, yung table namin, nilabas namin kasi sobrang init ito guys paggabi. So, yan. Yung aking chorbalu. Ayun sila. Hindi makita. Say hi. Mama! Mama! Hindi makita. Ha? Palagi. Hello guys! Good morning! So today is Tuesday at hagad yung ating fast, no? Kami ay aalis today. Teka daw, gawin ko ng aking Aalis kami today dahil kukuha ko ng ni Hagrid birth certificate kasi kailangan ko siyang i-enroll. Kasi matagal lang yung enrollment, hindi pa siya na-enroll. Pero, ayun, hanggang ang aking fest, guys, ha? Pasensya na. Kasi hagin nakatulog ulit. Maingay ba? Yung ceiling fan kasi, maingay. So, nag-charge kasi ako. Sabi ko, mamaya ko na lang tatapusin yung pag-charge kasi nga, iyan ko na to kay sis. Ayan, nalanggap ko na yung ating package. Siya yung nanalo ng ng giveaway. So parang nag-exchange gift lang din kami yun. Kay sis Tere anong tawag ko sa'yo kasi parang napaka-formal naman kung or kung yung gusto kong itawag ko sa'yo ha. Pero thank you sis Maria Teresa. Wow, napaka-formal naman kung ganun. Sis Tere na lang yung tawag ko sa'yo. Sis Teresa naman yung So ayun. Pakita ko sa inyo muna ha. Teka lang, lagay ko muna kami dyan. Ayan, hindi naman tayo mag-ilaw guys kasi
Ano kasi yung ceiling fan, maingay. Pero okay na siguro yan, no? Pero medyo madilim nga. So, okay na yan. Super. Kailangan. Ayan. So, mamaya magpapaganda naman tayo pag aalis tayo, no? Ayan, wag mo. Haggard. Kakaalis na kasi ni Papa. Ayan, wala tayong kilay, alam ko. Pero ayan, ito yung package. Actually, pre-love lang to ng kanyang anak. Kasi malaki na yung anak niya. So, mga books ito, guys. Kasi naghahanap talaga ako ng books ng yung bang galing sa ibang bansa. Marami kasi yan dito. Sabi ng kaibigan ko, meron daw doon sa saan ba yun? Yung mga books kasi magaganda kasi yung mga books na ibinigay sa yung mga second hand na sa mga used na galing ibang bansa. Marami kasi yun dito. So, yung mga books yung hinahanap ko. Kasi magagamit ko talaga yun. Kaya since mahilig talaga sa mga libro. So, yung sabi niya sa Mrs. Akin, nagbigyan niya ako ng books. Kaya tuwa naman ako, syempre. Yan pa ba yung kasi naghahanap na ako ng mga second hand na mga libro. Kasi mas yun yung mga solid yung mga libro. Kasi naman bibili ka ng bago. Medyo mahal kasi talaga. At yung laman naman yung gusto. So, ayun, ang laman naman yung gusto makita. Hindi naman yung paganda-ganda, diba? Yung panglabas na itsura. Pero, eto, excited ako dito sa books. Talagang sinabi niya sa akin na used na yan. Pero, yun, wala akong talaga kung used o hindi. Kasi, books talaga yung hinahanap ko. So, meron tayong dinosaur. Ito yung, pinakita niya sa akin to yung mga books bago niya sinend sa akin. So, pinakita niya yung mga pictures. So, sabi niya may dinosaur. At sinabi ko sa Hagrid, sinabi ko kay Hagrid na may dinosaur. Ayun. So, ito excited ako dito. Kasi, mahilig si Hagrid talaga sa mga dinosaur. Kung makikita niyo lang yung mga toys niya. Halos puro mga animals. So, hilig siya sa mga animals, mga dinosaurs. Bigyan ko na yung lighting ng Hagrid ng Tesla ko. Ayan. So, yan. Nagkiling ako nag-lipstick guys. Saka pina-on ko na yung dito na light kasi medyo madilim So, ayan. So, okay na ba? Okay na. So, ito nga. Excited ako dito sa dinosaur. Sa mga planeta. So, ito meron din para sa mga planets. So, ayan. Ang ganda naman ito. Tapos, meron din itong space tawag dito. Fun with question and answers. Okay. Pero siguro hindi pa masyadong ma-enjoy ito ni Hagrid kasi medyo mahirap-hirap ito. Pero, ayan, medyo mahirap-hirap itong konti. Tapos, meron din sa solar system sticker book. Ayan, meron sticker book. Ayan. Parang ako yung mahihirapan nito. Parang ako yung mahihirapan nito mag-explain sa kanya. Solar system. Pero noong nasa elementary pa ako, interesado ako sa mga ganito sa solar system. Meron ding galaxies, window of the universe. Mga ganito pinahihirapan mo ako sis. So, eto naman last, yung Playhouse Disney. Parang ako yung natutuwa dito. Pag mga Disney na mga parang ako yung natutuwa. So, meron siya mga ganito. Bongga. So, ayan. Mahilig kami talaga sa mahilig ako sa libro na basta mga colorful. Mahilig ako sa kisses. Maraming salamat. Pinup pa kasi si Hagrid kaya hindi ko pa mapapunta sa kanya. Pero eto yung pinaka-excited ako sa dinosaur talaga. Hindi ko alam kung ano yung magiging reaction niya. Pero maraming salamat sis. Maraming salamat. And yun. What's that? What's that Pokemon? Where is the map? Cinema. Book. Say thank you sa nag-give Say thank you.
Tita Teresa. Say thank you. Yeah. Sa? Thank you, Teresa. Ang tagal pa siya book i-give sa imo. Iyon sa muli. Ato ning i-read niya ha. Ito ni Papa ha. Ha? Mama, usa ni gani. Kanima. Para si mong toy oh. Ha? Para si mong toy. Ano sa camera? Say thank you. Thank you. Salag ni. Sulod na to niya na ha. Excited? Oh, yun na. Come na. Hello guys. Nandito kami sa NSO. Ito yung NSO ng Bibi. Dito. Oh, sabihin sa mga entrance, Anibi. Ha? Sa entrance. Oh. Na. Pila ko nga ni. Excited siya. Nabay ko nga naputulog. Ngono. Oh, no. Oo. Paniulang ko nga na. Saan ni gani ma? Sama na. Kani.